So, dalawa pala yung naging jowa niya. Ganyan talaga dapat. Uy, dapat open-minded tayo. Okay, no? Dapat marami kung pwede nga lang 5. Oo, para magkahiwalay kayo ng dalawa. O, di ba yung tatlo pa? Ganon. So, dalawa. What's up? So, hello guys, welcome to YouTube channel, no? Marcel Sir Vlogs. So, yun guys, mag-Q&A po tayo. So, meron po tayong mga katanungan kay Joshua Damayo. So, about love life ata to, no? Mga katanungan natin sa kanya. So, eto na, are you ready? Oh, ready. Ready na daw siya guys. So, ganyan siya ka-ready sa kanyang sa ating mga katanungan sa kanya sa mga pag-ibig na tanong. Ganon. So, eto. So, dito guys, dito ko nilagay yung mga questions na bubunutin niya. So, ito yung sasagutin niya guys. So, let's go. Okay, kumuha ka ng isa. Sige, kumuha ka. Pagtulala. Matayan, ganon. Ay, sige, ito na yan. Sino? Saka tayo. Sino siya? Oh my God! Oh, so yung tanong is, sino siya? So, sino ang jowa mo? Ganon! Sino? Sino ba? Sino bang jowa mo? Naglibog? Maraming jowa. Anong wala? Wala na siyang jowa, guys. Naniniwala kayo na siyang jowa. Kaya na ako lang kang jowa. Charot lang! So, wala na siyang jowa. Awa. Oy, meron na sabi mo kailan na. So, meron. So, sino? Sige, sabihin mo. Padung pa lang. Ay, padung pa lang. Pero, noon, di ba nagkakajowa ka noon? Kung gano'n. Sino siya? Sino na? Sige, sagutin mo na. Huwag ka na maiyak. Parang tanga to. Ano ba meron kung naging jowa mo siya noon tapos wala na kayo ngayon, di ba? Ang importante, naging kayo. Ganun. Ay, sa chat. Yung sa Facebook, nagkakajowa ka, di ba? So, sino? Si Kiana. Sino? Lakasan mo. Kakusugat? Hindi ko na narinig. Sino? Si Kiana. Kiana. So, Kiana daw yung naging jowa yun noon. So, ano apelido? Riobal. Ay! Riobal! So, Kiana Riobal pala yung naging jowa niya noon. So, ayan na. So, shout out sa'yo, Kiana, ha? Galing mo. So, yun. So, Kiana Riobal pala yung naging jowa niya noon. So, we have second question. Okay, Pili. God. I'm so nervous. Ano kaya kung second question? Okay, basahin ko. So, ang tanong is, ilan ang jowa mo? So, ilan ba naging jowa mo? Si Kiana lang ba? Sureness? So, ilan ang jowa mo? Aha? Ay, ang dami, bes. Ang daming jowa, no? Ay! O, Kiana, hindi lang pala ikaw. So, dalawa pala yung naging jowa niya. Ganyan talaga dapat. Uy, dapat open-minded tayo. Okay, no? Dapat marami kung pwede nga lang 5. Oo, para magkahiwalay kayo ng dalawa. O, di ba yung tatlo pa? Ganon. So, dalawa yung naging jowa niyo, guys. So, wag tularan. So, dalawa ang naging jowa niya. So, yung una, yung sinabi niya kaya na si Kiana Riobal yung naging jowa niya. So, ngayon, dalawa daw yung naging jowa niya. Napatay ko ni Kiana talaga. So, ay, ba't ako bumunot? So, eto na. Bumunot ka ulit. So, we have 5 questions para sa kanya, guys. Aha! Oh my God! Ano kaya? Ba't natutuwa? Ano kaya? Okay. So, ang tanong niya pangatlo is, umasa ka na ba? Oh my God! So, guys, umasa ka na ba? So, umasa ka na ba? Ay, hindi siya umasa. Siya nagpaasa, ganon. Ay, hindi siya umasa. Ay, nakakaloka. Sana all hindi umaasa, no? Sana hindi umaasa. Sana all nagpapaasa. Gwapo naman. John Lloyd Cruz, ganon ka ba yan? Ha? Mukha mo si... No, so, hindi daw siya umasa, guys. So, sana all hindi umasa. Uy! Ay, nadyo kita yung Gopros Baji. Hindi ko sa'yo. Okay, ang pang-apat na tanong. Oh my God, I was excited.
God. So, nagka-jowa ka na ba ngayon? Okay? Nagka-jowa ka na ba ngayon? Kasi ito si Kiana Riobal is wala na daw sila noon. So, wala na sila. So, ang tanong is nagka-jowa ka na ba ngayon? So, nagka-jowa ka na ba ngayon? May jowa ka na ba? Wala. Ay! Wala pa siyang jowa, guys! Available pa siya. Pwede nyo siyang kunin, no? Mabawas-bawas naman sa bahay. So, wala pa siyang jowa for now. So, single pa siya, guys. So, ano? Meron ka na bang nililigawan? Meron ka bang nililigawan? Ay, meron na daw! Sana, sino kayo yung nililigawan? So, marinig nyo din yan next episode, ganun. Kasi, kukusyonin pa natin siya. So, meron pa palang 3 tanong. So, ayan. So, bumunot siya ulit. Ikaw ba sa? Oo nga, sige. Tingnan mo muna ako babasa. Ganun. So, oh my God. Oh my God! Ang galing ko. So, saan kayo nagka-jowa? Oh my God! Saan kayo nagka-jowa? Personal? Nakita mo siya Sa FB! O, di ba? Sa FB. Kasi pag sa FB, pwede kang magjowa ng 3 or 4. Kasi chat mo lang dito sa isang account. Ganun. Sa FB. Taray! Baka pag FB nga. So, nagka-jowa siya sa FB, guys. So, yun na nga. So, eto. Bumunot ka naman uli. Oh my God! Nagka-jowa sa FB? So, mahal mo na siya sa FB, sa personal hindi ka nun? Tumahal mo na siya sa FB, sa personal hindi ka nun? So, mahal mo siya sa FB, sa personal hindi ka nun. Punot niya. My God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God! Bakit kinaghiwalay ni Kiana? Ay! Bakit daw? Bakit kinaghiwalay ni Kiana Riobal? Ambot! Huh? Anong ambot? Di mo alam na naghiwalay kayo? Ganon? So ano to? Chat kayo kagabi, tapos kinabukasan, wala na kami, ganon? Ha? Bakit di na siya nag-reply? Yung ganon di na nag-reply, hiwalay na agad. Nakalimutan ko! So nakalimutan, bakit siya nagkahiwalay? Nakaloka, wait. Bakit kanya? Oh my God. Kanya talaga pag walang pagmamahal ng isang tao, no? Kasi nakalimutan lang na wala na sila, ganun. Kung kailan niya lang gustong mahalin, din, yun lang, mahal niya. Pero pag ayaw na niya, di wala na din. Diba? So yun yung mga pagmamahalan na hindi ka pa sure. Yung tipong nilalaro mo lang yung sarili mo na, eto, nagmahal ako, ganun. Enough na yun ang word. Hindi yung nagmahal ako, kaya kailangan pagsikapan ko. Ganun. Dapat updated. Dapat tuloy sa ganun, di ba? So, okay lang yan. So, eto, last question. So, ano kaya yan? Ah? Aha? Oh my God, fanta nga. Oh my God! So, last question na yan, guys. So, the question is, nasaktan ka na ba? Kanina is umasa ka na ba, pero hindi siya umasa. Guys, so nasaktan ka na ba? Nagkahiwalay kayo, nasaktan ka ba? Ay! Hindi din siya nasaktan. O diba? Hindi siya nasaktan na naghiwalay sila ni Kiana Riobal. My God. Hindi daw siya nasaktan, guys. So, oh my God, manhid yung puso, girl. Oo, manhid siya. Hindi daw siya nasaktan. Eh di wow, kayo na. Yun na yung question natin sa kanya about sa kanyang pag-ibig, gano'n. About sa kanyang pag-ibig. So, yung mga question natin sa kanya, guys, no? So, hindi siya nasaktan. So, nag-chat pa ba kayo ngayon ni Kiana Riobal or wala na talaga? Nag-chat? Taray! Friends lang, ganun. Parang walang nangyari, no? Kaloka siya. So, yun na nga, guys, lahat, no? Yun na nga yung lahat ng mga tanong natin sa kanya at sinagot niya ng bonggang-bongga. So, pasensya niya na. So, ngayon, alam mo na, hindi siya nasaktan, girl. Hindi siya nasaktan, hindi siya umasa. Pak, ganun. Pero okay lang yan. It's part of love na hindi mo naman talaga matuturuan yung puso mo kung hindi mo talaga siya gusto. Ganun, di ba? So, bye-bye, guys!